Ayan po ang earrings niya. Ganda-ganda, oh. Kunwari, gusto niya ng milk niya. Kunwari, gusto niyang magdede. Sige, kunwari, hawak niya. Ninunot-not lang po niya yung dede niya. Sige na, Zoe. Sige na. Hold your dede. Nakatingin sa camera. Hold your dede, anak. Poof. Ganda ng clip niya, oh. Ha? Very good, Zoe. Meow. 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 Poof. Poof. Meow. Meow.